And yes mga mahal, kahit maputi na ang buhok ko, ako pa rin ang iyong mapapakinggan 69 p.m. Pwede kaya yun, no? Imagine niyo senior citizen na ako pa rin yung DJ niyo. Dito na tumanda sa Love Radio. Why not, di ba? Kapag mahal mahal mo naman yung ginagawa mo, masaya ka naman sa ginagawa mo, tatagal at tatagal ka naman talaga. So imagine niyo, di ba? Yung mga tumatagal sa kanilang relasyon, sa kanilang pag-aasawa o di kaya marriage na lang, no? Paano kaya yun? Hindi sila nagsasawa. Anyway, wag na natin problemahin yan dahil una sa lahat, wala ka naman jowa, wala rin naman akong jowa. Tsaka na natin problemahin ang marriage na yan. Kasi nga, 'di ba, bigyan muna natin ng chance sa mga single na talaga nga namang kailangan ng hiling o di kaya wishlist. Kaya naman balik na tayo sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo, DJ Kim Chino. At di ba nga sabi ko sa inyo mahal kanina, ibibigay ko ang mga pwede mong hilingin kung ikaw ay matagal ng single. Ito na yung listahan mahal na pwede mo i-consider para kung lumapit ka man kay Universe o kay kung saang genie man yan, ito dapat ang i-consider mo, di ba? O, recap na tayo. Sabi ko kanina, una mahal, kung matagal ka ng single, pwede mong hilingin na dumami ang pera mo. Basic na basic yan. At the end of the day, essential yan na hindi mo na kailangan mag-isip pa, di ba? Sa panahon na kung saan ang daming krisis, ang mahal ng bilihin, ang paglandi ay parang kailangan mo na talagang budgetin. Di ba? Kailangan mo na ng budget. Sa mahal ng bilihin ngayon, syempre kailangan mo ng transportation, gas, tas kakain kayo. Hindi naman pwedeng kayo lagi ang nagkakainan. Di ba, kakain kayo sa labas, restaurant, kailangan ng budget. Kaya naman kung single ka, mag-allocate ka, maglagay ka ng savings na kung saan panglandi o pang date ko to. Pwede yan, di ba? I-wish mo na rin. Anyway, pangalawa, sabi ko rin kanina, kung matagal ka ng single, hilingin mo na gumaling ka na. Ito yung sinasabi natin, fully healed, full recovery. Na kung saan, kung ikaw ay may trauma, may bubog ng kahapon, winalangya ka ng ex mo, 'di ba? Hilingin mo na gumaling ka para kaming or para kung ikaw ay lalandi, 'di ba? Makikipag-date, hindi magsasuffer yung magiging ka-date mo. 'Di ba? O di kaya magiging jowa mo, magiging asawa mo, hindi magsasuffer sa mga kasalanan na ginawa ng maling tao sa iyo. Kaming mga nananahimik, kaming mga seryoso magmahal, seryoso sa pag-ibig at willing na mag-commit. Kami ang magsasuffer dyan sa mga trauma nyo na ginawa ng ex nyo. Diba? Unfair yun. Dyan din pumapasok yung mga rebound eh. Kaya might as well humiling ka ng full recovery. Para at least okay ka, buo ka kapag lumandi ka na ulit. Diba? O ito mahal, pangatlo't panghuli. Pwede mong hilingin kung matagal ka ng single. Ano pa? Tamang tao. Hilingin mo na. Tamang tao na. Para hindi sayang ang lahat. O aminin mo sa ex mo, nag-invest ka ng pera, nag-invest ka ng oras. Ano pa ininvest mo? Ininvest mo pa yung sarili mo. 'Di ba? Tapos at the end of the day, ano nangyari? Winalangya ka, iniwan ka, pinagpalit ka, may kabit pa. Diba? Kaya naman this time, kung meron kang chance para humiling ka na sa tamang tao. Humiling ka na sa panghabang buhay. Humiling ka na sa radio DJ na willing nang magkarelasyon. Ako yun. Hilingin mo na ako. Diba? Humiling ka na ng tamang tao para hindi masayang ang buhay. Tandaan mo, hindi ka na nagiging bata. Diba? Tumatanda ka na. Kaya doon na tayo sa seryosong relasyon, okay? Sana mahanap mo na, sana ibigay sa iyo yung mga hinihiling mo.
Okay? Pero as of the moment, mahal, oras na pala. Oras na pala para ako'y sumibat. Pero huwag kayong mag-alala, susunod na po sa akin sina Titan Jello at Rocky Terra. Sa kanilang programa, ang Rocky Secret Files with Titan Jello. Kaya mahal, huwag mong ililipat ang estasyon kasi malay mo manalo ka rin ng 1.5 sa Love Knows No Boundary, di ba? Anyway, mahal, manatili nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!